Ayo sa uh, non Phnom Penh, Cambodia, nandun po si kapatid na Rodel Blasa, kasama ng ating mga panauhin. Cambodia, go ahead please. Opo, kapatid na Daniel. Salamat po sa Diyos. Kapatid na Eli, ang magtatanong po rito ay si Sister Delia Tom N. Ang religion po niya ay Assembly of God. Hello po, Brother Eli. Paano po malalaman ng taong nagkasala ay napatawad na? Ang pagkakalam po kasi, Diyos lang ang nakakalam nun malalaman mo na pinatawad ka ng Diyos. Paano ka ngayong makakatiyak na maliligtas ka kung hindi ka nakakatiyak na pinatawad ka ng Diyos? Ang Diyos nagpapatawad at utos niya sa atin magpatawaran din tayo. Ngayon, malalaman mo kung pinatawad ka, kung hindi. Bakit? Halimbawa, pinatawad ka ng kapatid o ng isang kasama mo sa paglilingkod. Papatawarin ka rin ng Diyos. Yun ang bata sa iglesia, magpatawarang kayo. Sabi dun sa Kolosas, basahin natin ang 3.12. bihis nga kayo gaya ng mga hinirang ng Diyos na mga banal at minamahal ng isang pusong mahabagin ng kagandahang loob, ng kababaan, ng kaamuan, ng pagpapahinuhod. Mangagtiisan kayo sa isa't isa at magpatawaran kayo sa isa't isa kung ang sino man ay may sumbong laban sa kanino man na kung paanong pinatawad kayo ng Panginoon ay gayon din naman ang inyong gawin. Magpapatawaran, batas yun sa iglesia ng une. Magpatawaran kayo sa isa't isa. Magtiisan kayo sa isa't isa. Kung ang sino man ay may sumbong laban sa kanino man, kung paanong pinatawad kayo ng Panginoon, ganun din ang gagawin ninyo. Kaya palibawa, nagpatawaran tayo, papatawarin din tayo. Pagka nagpatawad ka, nagpatawaran kayo, eh alam nyo na pinatawad kayo ng Diyos. Dapat alam mo yun. Kasi, utos niya pagpinatawad eh, pag pinatawad mo, papatawarin ka rin niya sa is 14 ng Mateo. Sapagkat kung ipatawad ninyo sa mga tao ang kanilang mga kasalanan, ay patatawarin naman kayo ng inyong ama sa kalangitan. Datapwat kung hindi ninyo ipatawad sa mga tao ang kanilang mga kasalanan, ay hindi rin naman kayo patatawarin ng inyong ama ng inyong mga kasalanan. Pagka alam mo pinatawad mo yung kapwa mo, yung kapatid mo, eh alam mo pinatawad ka rin ng Diyos kasi yun ang gusto niya eh. Magpatawaran kayo, eh sumunod ka. Kaya papatawarin ka ng ama. Alam mo na pinatawad ka. Kasi nagpatawad ka rin eh. Ganun ang alam ng mga unang kristyano. Basahin natin ang ikalawang kurinto. Kapitulo 2, versikulo 10. what ang inyong pinatatawad ng anuman ay pinatatawad ko rin naman. Sapagkat ang aking ipinatawad naman, kung ako'y nagpapatawad ng anuman, ay dahil sa inyo sa harapan ni Cristo. Iba maliwanag kapatid ano, tadapot ang inyong pinatatawad ng anuman ay pinatatawad ko rin naman sabi ni Pablo. Sapagkat ang aking ipinatawad naman kung ako'y nagpapatawad ng anuman ay dahil sa inyo sa harapan ni Kristo. De, alam natin kasi bawa, nag, meron kang kaaway, pinatawad mo, eh papatawarin ka rin ng ama kung nagkaasala ka no? Habang nagpapatawad tayo, pinapatawad tayo ng Diyos. Pag naaawa ka, kaawa ka ang ka ng Diyos. Di ba sabi ni Kristo yon? mapalad ang maawain, siya'y kaaawaan. Di ba? Kung ano kasi yung gagawin mo sa kapwa mo tao, yun din ang gagawin ng Diyos sa'yo eh. Awit, si Sentay Dos Dose. Eh. Sa'yo naman, sa naman, o Panginoon, ukol ang kagandahang loob, sapagkat ikaw ay nagbabayad sa bawat tao ayon sa kaniyang gawa. Ayon. Nagbabayad ka sa bawat tao ayon sa kaniyang gawa. Kaya pag naawa yung tao, maaawa rin siya dun sa naawa. Pag nagpatawad yung tao sa kapwa, papatawarin niya rin yung nagpatawad. Yun ang batas eh. Ngayon, ang isa pa kapatid na bilya, para malaman mo na pinatawad ka na ng Diyos, ito, sa 1.7 ng unang Juan. Ngunit kung tayo'y nagsisilakad sa liwanag, na gaya niyang nasa liwanag, ay may pakikisama tayo sa isa't isa at nililinis tayo ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat ng kasalanan. Kung sinasabi nating tayo'y walang kasalanan, ay ating dinadaya ang ating sarili at ang katotohanan ay wala sa atin. Kung ipinahayag natin ang ating mga kasalanan, ay tapat at banal siya na tayo'y patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo'y lilinisin sa lahat ng kalikuan. Isang palatandaan ano, para malaman mong pinatawad ka ng Diyos, sabi niya, kung ipahahayag natin ang ating mga kasalanan, tapat at banal siya tayo patatawarin niya sa ating mga kasalanan. Kaya ikukumpisal mo yung kasalanan mo, papatawarin niya yung kasalanan mo. Tapos, tayo'y lilinisin sa lahat ng kalikuan. Pagka ikaw ay nalinis, ibig sabihin, hindi mo na inuulit yung kasalanan, ah, napatawad ka na nun. Pag nagtagumpay ka na malinis ka na dun sa kasalanan, hindi mo na ginagawa uli. Ibig sabihin, napatawad ka na ng Diyos. Kaya lang, ang kahilingan ng Diyos, ipahayag mo yung kasalanan mo. Eh kanino mo ipapahayag? 32.5 ng awit, pakinggan mo. Aking kilala ang aking kasalanan sa iyo at ang aking kasamaan ay hindi ko ikinubli. Aking sinabi, aking ipahahayag ang aking pagsalangsang sa Panginoon at iyong ipinatawad ang kasamaan ng aking kasalanan. Ayon, maliwanag, papahayag mo sa Panginoon. Pahayag mo sa Diyos, tanggapin mo na uh, nagkasala ka, humingi ka ng, kasal ng kapatawaran. Sabi, aking ipahayag ang aking pagsalangsang sa Panginoon at iyong ipinatawad ang kasamaan ng aking kasalanan. Kaya alam mo eh, na pinatawad ka eh. Pagkalimbawa, kinumpisal mo sa Diyos na nalangin ka, umingi ka ng tawad. Tapos lilinisin ka niya. Pagka hindi mo na ginagawa uli, ibig sabihin na patawad yung kasalanan na yon. Nalinis ka na ron. Salamat sa iyong pagdalo, kapatid na Villa. Salamat po at uh, punta naman tayo ng Hermosa Bataan. Si kapatid na Rick Erese at kapatid na Ronaldo Campo kasama na ating mga panahin. Go ahead, Bataan, please. Uh, narito po, kapatid na Eli, kapatid na Daniel, ang uh, magtatanong dito sa Elmo sa Bataan, si kapatid na Juliana Lazaga, isang Christian. Sige po, kapatid na Juliana. Ako po ay si Juliana ay Lazaga. Ah, uh, taga na botas po ako, subalit po, niloob ng Panginoon na makarating ako dito sa lugar na ito, upap kong, uh, alam ko po, po, may purpose ng Lord kung bakit po niya ako din ako dito upang maunawaan ko po kung ano po ang ipapahayag niyo sa katanungan ko po. Uh, isa po akong Christian, so balit ngayon lang po ako nakarating sa ganitong pagpipipon. Narito po yung katanungan ko. Sa ikalawang Pedro, 3, 11-12, saan po ba ito tumutukoy? Sa, kasi po naririnig ko po sa ah, uh, kung sa inaatinan po yung salitang rapture. Sabi po dito sa ikalawang Pedro, ah, uh, yung pong nabasa ko sa ah, uh, 3, 10, 11, hanggang 12, ba ang magiging role lang Diyos Ama pagdating na po ng final judgment? Yun lang po at marami pong salamat. Ah, uh, kapatid, unang-una, wag ka pong magagalit, ano? Sabi nyo kasi doon sa inaatinan ninyo, lumalabas yan yon sa rapture. Ah, talagang tama po yung sabi ko eh. Merong mga nagtuturo ng mali. Nakakatakot talaga yung ganon. Maliligaw ang isip ng tao. Basahin po natin yung 3 G's hanggang 12 ng ikalawang Pedro. Data po at darating ang araw ng Panginoon na gaya ng magnanakaw, na ang sangkalangitan sa araw na iyan ay mapaparam na kasabay ng malaking ugong at ang mga bagay sa langit ay mapupugnaw sa matinding init at ang lupa at ang mga gawang nasa lupa ay pawang masusunog. Yamang ang lahat ng mga bagay na ito ay mapupugnaw ng ganito. Ano ngang anyo ng mga pagkatao ang nararapat sa inyo sa banal na pamumuhay at pagkamaawain na ating hinihintay at pinakananasa ang pagdating ng kaarawan ng Diyos na dahil dito'y ang sangkalangitan na nagniningas ay mapupugnaw at ang mga bagay sa langit ay matutunaw sa matinding init. Alam mo po kapatid na Luliana, hindi lang po yung inaatinan mo ang may maling paniniwala tungkol dyan. Alin po ang totoo? Dito ko nga sinasabi, baka sabihin, nang aatake ako eh, no? Pinukumpara ko lang yung sinasabi nung iba sa sinasabi ng Biblia. Kapatid, pagbalik ni Kristo, hindi naman siya magpapakita agad eh. Akala nila, pagbalik niya, magpapakita siya. Hindi po. Pagbalik niya, meron siyang pagbalik na sinasabi na hindi naman siya pupunta sa lupa. Bababa lang siya sa langit susunduin niya yung maliligtas, yun yung rapture na sinasabi ng ibang iglesia. Unang Tesalonica 4.16 Sapagkat ang Panginoon din ang bababang mula sa langit na may isang sigaw, may tinig ng Arkanghel at may pakakak ng Diyos at ang nangamatay kay Kristo ay unang mga bubuhay na mag-uli. Kung magkagayon, tayong nangabubuhay na nangatitira ay aagawing kasama nila sa mga alapaap upang salubungin ang Panginoon sa hangin at sa ganito'y sa sa Panginoon tayo magpakailanman. Yun, yung namatay kay Kristo, babuhayin yon. Tapos yung mga buhay na natitira kasama yung mga binuhay sa patay, aagawin Sasalubungin sa alapaap. Yun po yung rapture na sinasabi. Kasi sa English ang pagkasabi doon, shall be caught up in the air. So hindi po bababa sa lupa si Kristo, kundi magsasalubong doon sa alapaap. Yung inagaw o yung ni-rapture at si Kristo magsasalubong doon, hindi siya bababa rito. Hindi pa siya papakita noon. Meron pang ibang pagpapakitang sinasabi sa Biblia. Ngayon, pagka nabuhay na uli yung mga nabuhay sa unang pagkabuhay na maguli, ano po ang kasunod? 24 hanggang 5 ng Apokalipsis. At nakakita ako ng mga luklukan at may mga nagsisilukluk sa mga ito. Sila'y pinagkalooban ng paghatol. At nakita ko ang mga kaluluwa ng mga pinugutan ng ulo dahil sa patutuo ni Jesus at dahil sa salita ng Diyos at ang mga hindi sumamba sa hayop o sa kanyang larawan man at hindi tumanggap ng tanda sa kanilang noo at sa kanilang kamay at sila sila'y nangabuhay at nagsipagharing kasama ni Kristo sa loob ng isang libong taon. Pagkatapos po nung pagkabuhay nung mga kay Kristo, maghahari sila sa loob ng isang libon taon pa. edi hindi pa mawawasa kang lupa. O katunayan, kung itutuloy natin sa singko. Ang mga iba sa mga patay ay hindi na nga buhay hanggang sa naganap ang isang libong taon. Ito ang unang pagkabuhay na mag-uli. Ang unang pagkabuhay na mag-uli, yung sinasabi ni Pablo na gagawin yung rapture, aagawin yung namatay kay Kristo, unang mabubuhay na maguli. E eh, pagkaraan pala nung unang pagkabuhay na maguli, may isang libuntaon taon pang mangyayari. Merong susunod pang pagkabuhay. Pagkaraan ng isang libuntaon, taon. eh, ano mangyayari sa isang libuntaon? taon? eh, maghahari ka yung mga namatay kay Kristo na yon, yung mga pinugutan ng ulo dahil kay Kristo, sumunod sa salita ng Diyos, binuhay sila, tapos naghari sila sa kasama ni Kristo sa loob ng isang libon taon. Kaya ganito po ang conjugation. E de, halimbawa, bukas po dumating ang pag-agaw o yung rapture. Mula bukas, magbibilang ng isang libon taon bago pa mabubuhay yung mga susunod na mabubuhay na mga patay. Ganun po. Pagkatapos po noong isang libon taon, Meron pang kaunting panahong nalalabi ang mundo. Hindi isang libong taon, tapos na agad. Kundi, ang sabi doon sa 20 ng Apokalipsis, versikulo 3, At siya'y ibinulid sa kalaliman at sinarhan, at tinatakan ito sa ibabaw niya upang huwag nang magdaya sa mga bansa hanggang sa maganap ang isang libong taon. Pagkatapos nito, ay kailangang siya'y pawalang kaunting panahon. Kita mo kapatid, ano, yung palang isang libon taon na maghahari yung mga nabuhay kay Kristo, yung pala isang libon taon namang nakakulong si Satanas, mabuti kung babasahin natin sa uno. No? At nakita ko ang isang anghel na nananaog mula sa langit na may susi ng kalaliman at isang malaking tanikala sa kaniyang kamay at sinunggaban niya ang dragon, ang matandang ahas na siyang Diablo at Satanas at ginapos na isang libong taon at siya'y ibinulid sa kalaliman at sinarhan at tinatakan ito sa ibabaw niya upang huwag nang magdaya sa mga bansa hanggang sa maganap ang isang libong taon. Pagkatapos nito, ay kailangang siya'y pawalang kaunting panahon. Kaya yun po kapatid, ano, de, yung sinasabi nyo rapture, yun yung pagkabuhay na mag-uli na una, unang pagkabuhay. Ang bubuhay yun na matay kay Kristo. Yun namang dadat ng buhay, aagawing kasama ng binuhay. Sasalubungin ni Kristo sa alapaap. Pagkatapos ng unang pagkabuhay, mag-uumpisa yung paghahari ng mga kay Kristo na binuhay at mga buhay na natitira, maghahari sila sa mundo sa isang libon taon. Doon sa isang libon taon na yon nakakulong naman si Satanas. Pagkaraan ng isang libon taon, mabubuhay uli yung ibang patay. At pagkaraan sa libon taon, pawawalan si Satanas doon sa kanyang pagkakakulong na isang libon taon. Dadayain niya ngayon ng mga bansa. Pagkakinalaga na siya sa bilangguan, dadayain niya mga bansa. Basahin natin uli yung 27 at saka natin ituloy kapatid na Daniel. At kung maganap na ang isang libong taon, si Satanas ay kakalagan sa kanyang bilangguan at lalabas upang dumaya sa mga bansa na nasa apat na sulok ng lupa, sa Gog at sa Magog, upang tipunin sila sa pagbabaka na ang bilang nila ay gaya ng buhangin sa dagat. At nangagsipan hig sila sa kalaparan ng lupa at kinubkob ang kampamento ng mga banal at ang bayang iniibig at bumaba ang apoy mula sa langit at silay nasupok supok at ang diablo na dumaya sa kanila ay ibinulid sa dagat-dagat ang apoy at asupre na kinaroroonan din ng hayop at ng bula ang propeta at sila'y pahihirapan araw at gabi magpakailan kailanman. At nakita ko ang isang malaking luklukang maputi at ang nakalukluk doon na sa kaniyang harapan ang lupa at ang langit ay tumakas at walang nasumpungang kalalagyan nila. At nakita ko ang mga patay, malalaki at maliliit, na nangakatayo sa harapan ng luklukan. At nangabuksan ang mga aklat, at nabuksan ang ibang aklat, na siyang aklat ng buhay. At ang mga patay ay hinatulan ayon sa mga bagay na nasusulat sa mga aklat, ayon sa kanilang mga gawa. Napakaliwanag kapatid na Juliana, no po? De, pagkaraan po ng isang libon taon na nakakulong si Satanas, papawalan siya. Pagkaraan ng isang libon taon, bubuhayin yung ibang sa mga patay. Ede, de, ang mga tao nun eh, buhay na lahat, marami na. Wala nang hindi buhay. Bubuhayin na lahat eh. Tapos, dadayain ni, ni satanas yung mga tao. Yung mga kasama niyang sasama sa kanya na madadaya niya, uulan ngayon ng apoy sa langit. Pagkalulusob na sila sa bayang banal, yun yung tinatawag na uh, gera ng armahidone eh. Paglalaban ng masama at mabuti. Lulusubi nila yung kampamento ng mga banal. Uulan ngayon ng apoy sa langit. Ano? Ibubulid sila ngayon sa dagat-dagatang apoy. Pagkatapos, yung diablo na dumaya sa kanila ay uh, ibubulid din sa dagat-dagatang apoy. eh de nakabulid na sila. Tapos, ang susunod, sabi ni Juan, nakakita ako ng luklukang maputi, a great white throne. Ang nakalukluk doon, sa harapan niya, tumakas ang langit at lupa at wala nang nasumpong ang kalalagyan nila. Ibig sabihin, yun na yung end ng langit at lupa, mawawala na yung langit at lupa. Yun po yung sinasabi ni Pedro sa 3Gs. Sabi niya doon sa 3Gs, darating ang araw ng Panginoon gaya ng magnanakaw, na ang sangkalangitan sa araw na yan mapaparam na kasabay ng malaking ugong. Ang mga bagay sa langit mapupugnaw sa matinding init. Ang lupa't ang gawang nasa lupa ay pawang masusunog. Yan na po yan. Pagka nasunog na yung lupa't langit, mamabantad ma, -ma ngayon, marireveal -re yung great white throne. Alam mo po kasi kapatid, ganito dapat nating i ano kapatid na Juliana? Habang ang lupa ay naririto, hindi natin makikita ang langit, yung langit ng Diyos. Tatlo po kasi ang langit eh kapatid. Ewan ko lang kung naituro na sa inyo sa inyong relihiyon Meron po tatlong langit sa ikalawang korinto, 12.2 Nakikilala ko ang isang tao kay Kristo na mayroon ng labing apat na taon. Maging sa katawan ay wan ko o maging sa labas ng katawan ay wan ko. Diyos ang nakaaalam na inagaw gang sa ikatlong langit. Meron po tinatawag sa Biblia, ikatlong langit. Ano po yung ikatlong langit? Basahin natin sa 4. Na kung paanong siya'y inagaw sa paraiso at nakarinig ng mga salitang di masayod na hindi nararapat salitain ng tao. Yun. Yung po palang ikatlong langit, yun yung paraiso. Yun yung kaharian ni Kristo. Kaharian ng Diyos. Pero yung, yung langit na una, Ah, ikalawa, maaalis po yan eh. Para ma-reveal yung luklukan ng Diyos, yung great white throne. Kasi ganito, kapatid na ko kung ikukonsider mo, no? Halimbawa, nandito ka sa South America. Eh, halimbawa, araw ngayon, di ba? Dito sa amin, araw dyan sa inyo, gabi. Pagka araw, nakikita ko halimbawa rito sa horizon. Eh, halimbawa, dumating si Kristo makikita ko sa horizon si Kristo. Sa kabila kayo hindi nyo makikita kasi parang bilugang mundo kasi yung kalahati, hindi makikita yung nandun sa kalahati. Kaya kailangan mawala ang langit at ang lupa, mawala, Maklear. para mahayag yung great white throne. Ngayon, nung makawala na si Satanas, inaway niya yung kampamento ng mga banal, yung kanya mga nadaya kasama niya. Uulan ng apoy ngayon, susupukin sila, dadalhin sila sa dagat-dagatang apoy. Mawawala na ngayon yung langit at saka yung lupa. Ano? Pagkatapos, ang mangyayari, mahahayag ngayon yung luklukan ng Diyos, yung paghukuman ng Diyos. Doon ngayon yung lahat ng mga patay na nabuhay sa unang pagkabuhay tapos sa libong taon, mabubuhay naman yung mga patay na iba. Doon ngayon, yung mga patay na yon nakita ni Juan, nakita ko ang mga patay, malalaki, maliliit, nakatayo sa harapan ng luklukan, nabuksan ng mga aklat, nabuksan ng ibang aklat, na siyang aklat ng buhay. At ang mga patay ay hinatulan ayon sa mga bagay na nasusulat sa mga aklat, ayon sa kanilang mga gawa. So ang lalabas po, yan po ang last judgment. Kasi pagkatapos niyan, lahat ng mga masasama dadalhin na doon sa dagat-dagatang apoy. Yun po yung sinasabi sa ikalawang Pedro. Magaganap yan sa last judgment kung kailan ang langit pati lupa mawawala. Hindi po yan yung rapture kasi magaganap yan after 1,000 years pa eh. Eh, yung rapture, yung sinasabing rapture, yung pag-agaw ng mga kay Kristo, pagkaraanon sa isang taon pa eh, Maghahari pa sila ng isang libon taon. Ah, tapos, ang mangyayari, pagkaraan sa libon taon, sakalang magaganap na mahayag yung luklukan ng paghatol ng Diyos. Ngayon, kapatid, ang isa sa tanong mo, ano pa ang magiging role ng Diyos Ama pagdating ng final judgment? Alam mo kapatid, ganito yon. Si Kristo ay andun sa judgment seat ng Jose, eh. No? Mamamagitan si Kristo ron. Mamamagitan siya. Yun yung sinasabi niya sa Mateo na ang magkaila sa akin sa harap ng mga tao, ipagkakaila ko rin naman siya sa harapan ng aking ama pagdating ng paghuhukom. Ang tumanggap sa kanya, ang magpahayag sa kanya, ay ipiprisinta naman niya sa ama sa araw ng paghuhukom. Dalawa ang mangyayari ron sa araw ng paghuhukom. May magtatamo ng tagumpay, meron namang mapapahiya. Ang mga mapapahiya, yung hindi tatanggapin ni Kristo. Kumbaga si Kristo, taga-presinta sa Ama yun ang araw ng paghukom. Siya magpipresinta nung maliligtas. Siya rin ang magpiprisinta nung mga nagsigawa ng masama. Ayon. Basahin natin ang Gis 33 ng Mateo. Natapwat, sino mang sa aki magkaila sa harap ng mga tao, ay ikakaila ko naman siya sa harap ng aking ama na nasa langit. Perong araw na darating na pag ipinagkaila mo si Kristo, Ayaw mo siyang tanggapin. Eh, sa harap ng ama, ikaw naman ang ikakaila niya. Pakinggan nyo sa 722 ng Mateo. Marami ang mga nagsasabi sa akin sa araw na yaon. Panginoon, Panginoon, di ba nagsipanghula kami sa iyong pangalan? At sa pangalan mo'y nagagpalayas kami ng mga demonyo? At sa pangalan mo'y nagsigawa kami? Nang maraming gawang makapangyarihan at kung magkagayoy, ipahahayag ko sa kanila. Kailan may hindi ko kayo nangakilala, magsilayo kayo sa akin, kayong manggagawa ng katampalasanan. Noon, magsilayo kay sa akin. Sa araw na yon, sa araw ng final judgment, kayong manggagawa ng katampalasanan. Eh, ba't niya pinalalayo? Saan niya pinapapunta? Sa Mateo 25. 41. Kung magkagayoy sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, magsilayo kayo sa akin, kayong mga sinumpa at pasapoy na walang hanggan na inihanda sa Diablo at sa kanyang mga anghel. On, lumayo kay sa akin. Ano ibig sabihin nun? Pumunta kayo sa apoy na walang hanggan. Yun po kapatid. Kaya sa final judgment, magkasama ang ama sa kasi Kristo ipiniprisinta ni Kristo sa Ama yung mga kumilala sa kanya itinataboy naman niya sa harapan ng Ama para pumunta sa dagat-dagatang apoy yung mga hindi kumilala sa kanya Meron pa po kayong duda ron kapatid na Juliana ngayon uh, ko po naunawaan na ang ating Panginoong Kristo pala ang magpiprisinta Bali po ang mangyayari po pala sa final judgment yung Ama ang hahatol po ba Po opo, opo. Alam nyo ang Diyos po kasi, ang Ama may final say. Eh. Meron siyang final say o yung ah, pinaka, kumbaga siya ang Korte Suprema eh. 1524 ng Unang Korinto, pakinggan mo kapatid. Kung magkagayo'y darating ang wakas, pagka ibibigay na niya ang kaharian sa Diyos sa bagay sa Ama pagkalilipulin na niya ang lahat ng paghahari at lahat ng kapamahalaan at kapangyarihan sapagkat kinakailangang siya'y maghari hanggang mailagay niya sa ilalim ng kanyang mga talampakan ang lahat niyang mga kaaway. Ang kahuli-hulihang kaaway na lilipulin ay ang kamatayan sapagkat kanyang pinasuko ang lahat ng mga bagay sa ilalim ng kanyang paa. Datapwat kung sinasabi ang lahat ng mga bagay ay pinasuko, ay maliwanag na itinangi iyaong nagpasuko ng lahat ng mga bagay sa kanya. At kung ang lahat ng mga bagay ay mapasuko na sa kanya, kung magkagayoy ang anak rin ay pasusukuin naman sa nagpasuko ng lahat ng mga bagay sa kanya upang ang Diyos ay maging lahat sa lahat. Gusto ko po pakinggan mo itong talatang ito, no? kung ang lahat ng mga bagay ay mapasuko na sa Kanya. Kung magkagayon, ang anak rin ay pasusukuin naman sa nagpasuko ng lahat ng bagay sa Kanya upang ang Diyos ay maging lahat sa lahat. Maliwanag na, pati ang anak, submisib sa Ama doon sa panahon na yon ang final judgment. Kaya, ang final judge ay ang Diyos, kapatid. Siya ang final judge na magdidesisyon sa lahat. Pwede siyang maawa, pwede siyang magpatawad, mismo sa judgment day. 2.13 ng Santiago. Sapagkat ang paghuhukom ay walang awa doon sa hindi nagpakita ng awa. Ang awa ay lumuluwalhati laban sa paghuhukom. Maliwanag na maliwanag sa paghuhukom, gagamit ang Diyos ng awa. Ang paghuhukom, walang awa. Doon sa hindi nagpakita ng awa. Sa isang panahon ng buhay mo, nakita ng Diyos na naging maawain ka. Uh, ang ang awa ng Diyos lumuluwalhati sa paghukom. Ibig sabihin, kung naawa ka, pwedeng gumamit ang Diyos ng awa sa iyo. Ayon, maaari kang makaligtas sa araw ng paghukom. Naintindihan mo po kapatid na Juliana. Maraming salamat po, brother. Eh dito na nga po na ipinahayag eh, ng Diyos yung tunay na pag-unawa sa gabi ito. Glory to God po. Praise God. Salamat sa Diyos. Kap